unahan ko ang sibuyas kay mahilo ni kong sibuyas bitaw. Unahan ni ingat daw. Unahan mura pa nagutay sa iyang luya. Ang kanang luya o sibuyas. Mahilo na nito ang sibuyas. Mahilo. Hello. Go. Hiluan niya ito ang sibuyas kay ang buto-buto samot ba? Sobrang hapit na naman kong kalamas managutay ini. Nagko na gamay. Hapit na si managutay magkapang lamas ini sibuyas ni. Hiluan. Ay mga amigo, pag-subscribe sa akong YouTube channel, Mananggutay Vlog. Tinanong papas. Yapo. Hindi kaya po ni sibuyas papas mo gamay huko pa. Agway.
Sa amin ka nagkikita, wa may kahumanan ang trabaho, buntag hapon sa ka.